Ano yung papebe? Saba. Ganun. Tingin ka kay mama. Tingin ka kay mama. Dun, tingin ka dun. Kamera. Yo, what's up? This is your girl. Mainit mong Pinay. Wait lang. Yo, what's up? This is your girl, Mainit mong Pinay. So, for today's vlog, ibibida ko sa inyo ang aking tattoo artist, which is nakalocated siya sa Baler, Aurora. So, ito yung ipapatattoo ko sa likod dito. And then, yung iba kong tattoo is ipapa-recolor ko na lang. Tama ba? Recolor. Basta yun na yun. Makikita nyo na lang mamaya sa susunod na ipapa-recolor ko siya kasi meron akong tattoo dito yun sa may paa ko, hindi nyo makita, is ano, yung feather, parang style rosary siya. Ako naman yung may mali doon kasi pagkatattoo sa akin, bigla akong nag-swimming, eh bawal yon. So pag uwi ko after ng swimming, namaga siya and then nagbasa, and then ayan, buti naman hindi na ano yung paa ko. Pangit nga lang yung kinalabasan niya sa paa. So ngayon ipapa-recolor ko siya kung tama yung pag-pronounce ko, recolor ba or hindi naman siya pwedeng cover up. Kasi pag cover up, 'di ba, babaguhin yung tattoo. So recolor na lang. Yun na lang. And then yung dito sa may legs ko yung wall. So yung wall ko naman na tattoo, yung dito, wait lang, paano ko ba ipapakita to? Yung wall. Wait lang, bababa ko na lang yung camera. Ito, yung wolf na yan, ang gagawin. Ano na nga tawag, kuya? Enhance pala, hindi recolor. Sorry. Ayan, yung mata. So, yung mata dyan is, yung mata niya lang yung ipapa-enhance ko. Papalagyan ko siya ng blue color. Ito, ang nagtattoo nito si Kuya Joey din. Yung tattoo artist ko nga dito sa Baler. Tapos, wait guys. Ang hirap. So, halos lahat ng tattoo ko sa kanya ko pinatato. And then, ayan, naantay na lang. Nagsiset up na si kuya ng kanyang ano sa akin. Sino ba yun? Nagsiset up na lang. Stay tuned. Shading na shading. Shading na yun, kuya, no? Yung ano ko na mga gilig-gilig. So, nag-break muna kami kasi halos 2 hours din yung tinagal nung pagtatattoo sa akin. Siyempre, medyo napagod si Kuya Joey. And sa tingin ko, hindi ko na may papalagay itong ano ko na to. Kasi, baka kulang na nga sa oras. And then, bibiyahe pa kasi ako mamaya. 12 midnight. So, ito yung kalalabasan nung pinatattoo ko sa likod. Ito. Ayan. Zoom natin. Yan. And then, ito pa lang yung natatapos. Pakita ko lang. Ano ba? Wait. Nahihirapan ako. Ayan. Ayan pa lang yung natatapos. So, tatry ko kung kayang tapusin yung, pag natapos to, tatry ko na lang ihabol yun kung pwede pa. Tapos, kung hindi naman pwede, yung shading na lang dun sa may legs ko and then dun sa may
wolf sa, mali pala, sa paa pala yun. Tapos and then yun sa legs. So, bye. So, mag-start na ulit. Start na ulit. Okay na. So, ayun, natapos na yung sa likod ko and then hindi na kaya dun sa shading ba yun ko yan? Sa may pa ako. Hindi na kaya. So, maliit lang naman yung isang design. So, yung dito. Yun na lang. Ano yung nilalagay po yan? Thank you. Thanks. Ayan. Dito. Oo. Diyan. Diyan. Kakasay. Ayan. Taba ako ay nakikita. Ulit mga ito. Ayan. Nagnig na ako sa gutom. Tatanungin kita, kuya. Yung English pa kasi. Yung karayong ba, required ba na kada iba't ibang client pinapalitan? Oo naman. Kasi, Baka mahawa ng sakit pagka hindi lang ginamit. ganun yun. Nakakahawa din. Saka baka ma-infection. Infection. Ayun yung mga cause ng infection. Oo. Ayun, bumaga pang sa buko. Meron na. Pero po pinalaw na ako.
Kaya ba? Kaya pa pala. So, lalagyan pa yung mata. So, ayun guys, nakauwi na ako sa bahay and then tapos na siya. Halagin naman. So, ayan, check this out. Nakikita ba? Ayan, tayo ako naman. Diba? Look how beautiful it is. Salamat kay Kuya Joey sa mabisang tato. So guys, sa mga gustong magpatato, nabibisita sa Baler, ilalagay ko na lang yung page nila dito para ma-message nyo sila. Hindi sulit, sulit ang bayad nyo, hindi kayo magsisisi. Kita nyo naman ang ganda ng tato, diba? Tapos, ito yung isa pa. Ayan, yung words. Ewan ko kung makikita nyo ng maayos. Baba ko na lang yung cam. Ayan. Diba? Oops. Focus. Ayan. Hindi ko lang napagawa, guys, is yung feather nga na sinasabi ko sa baba. Kasi pinagpipilian ko. Kulang na kasi kami sa oras. So, pinagpilian ko kung ano yung tatapusin na lang. Yung bago or yung reshading. Makalimutan ko na naman. Reshading yata yun. Yun. Kaso hindi ko na napagawa yun sa baba. So, the next visit ko na lang sa Baler, saka ko na lang siya ipapaayos. So, maraming salamat Kuya Joey sa mabisang tato na ginawa mo sa akin. See you on my next, visit on Baler. Tapos, pasensya na pala guys, kung napapansin nyo, yung ibang clips is iba yung kulay. Kasi laging nalolobat yung camera ko. So, ang ginagamit ko dun is cellphone. And then, gusto ko rin lang pala i-flex itong damit, itong dress ko na to. Thank you GYS for sending me this beautiful dress. Para na akong malaking sawa dito. Pero, look how beautiful. Diba? Parang dress haul na rin siya. So, ilalagay ko na rin lang dito kung sino yung mga gustong umorder ng dress sa GYS. Ilalagay ko yung kanilang Instagram para ma-message nyo sila and then marami din silang magagandang dress. Thank you sa panonood. At sana maganda yung kalalabasan kasi parang hindi lahat ng ko is maganda yung clips. Pero ginawa ko naman yung best ko para makakuha ng magandang clips. So, ayun lang. Thank you sa panonood. At saka thank you din sa mangilan-ilan kong subscribers. Sana dumami pa kayo. Once again, this is your girl, Mainit Mong Pinay. Bye!